Excel in the house. Ako'y nagbabalik kasama ang Pinoy Tripulatas Record. Ang buong grupo. Yo, guys, so check it out. Sino ang may sabi na patay na ang hip-hop? Hindi naman masyado tol kasi we don't give up. Humihinga pa, kaso naghihingalo. Iilan na lang kasi ang mga natirang sundalo. Sundalo na gumagamit ng mga elemento. Namatay sila sa pagpigil ng mga basagulo. Anong magagawa ko? Laganap na ang logo. Mas maangas ang dating kapag hinataw mo sa ulo. Nagbago na pala ang ating tinatag. Ang sabi hip-hop, tiro bagay sa mga duwag. Hoy huwag, balikan mo nga ang nakaraan. Ang malaman ang tunay na sentimento sa hip-hopan. Nilikha nila to noon to pang masaya. Hindi para gamitin kapag naiingit ka. Ika nga ng isang rapper dito, bawal ang bigot. At di pa pwede pumapasok di marunong lumingon. Itong verse 2 na to ay para sa mga palaro. May dating lang yung isa biglang hinataw na sa ulo. Kung may bigat ng loob mag-freestyle battle na lang. Di naman kailangan umabot sa pamamaslang. Teka lang, sinong may sabing ito ay gang? Yung bang mga marahas na gusto sa ating mapabilang? Si KRS kapag na flow nababanas. Dahil hip-hop is dead now ang sabi ni Nas. Tanongin mo sila, ano ba ang pinaglalaban palibhasa? Mga dakila ay nagkawalaan. Sayang ang pagbubuwis ng buhay ng mga bayani. Patagal na patagal mga halang ay dumadami. Alam kong kultura natin para sa rebelde, pero puma ang gamitin sa pakikipagdebate. Patunayan may talento ka at nasa katwiran. Dahil tunay na hip-hopper ay merong karangalan. Kung tunay ka na hip-hop, sabihin mo to. Kapayapaan kapatid, iwasan natin ang gulo. Patunayan mo sa karamihan, meron kang alam. Kung wala sa hulog, banat mo, wag kang makialam. Makinig ka muna at magsilbi na tagahanga. Alamin mo ang ugat at tularan ng nauna. Ang respeto na hinahangad mo tol makakamit. Pag alam na ang sagot sa aking tinatanong na bakit, huwag magalit, hindi ako nagdudunong-dunungan. Kailangan yung malaman ng mga katotohanan. Buhayin ng hip-hop, yan ang aking misyon. Nilurakan kaya critical na ang kondisyon. Alam mo yon, buhay pa ba ang hip-hop sa Pinas? Sa 100 halos 50 ang umaklas. Agaw buhay ang dating pero di bumibitaw. Dahil ang tunay na hip-hopper hindi humaayaw.